Kailan mo nalaman na may simpleng recipe na tumutulong sa iyong baga, lalamunan at immune system? Orange, red onion, lemon, bawang at luya limang, sangkap lang. Pakuluan ng 13 minutes at doon nagsisimula ang magic. Kasi dito sa loob naipon na ang plema, namumuo sa lalamunan at baga. Inumin mo ang sabaw at sundan mo kung ano ang mangyayari sa loob. Pumunta sa tiyan at doon, sinimulan ng mga sangkap na magtrabaho. Sumipsip ang katawan ng mga nutrients pumunta sa dugo at nagsimulang kumapit sa buong sistema. Ang plema sa baga nagsimulang matunaw, natanggal ng dahan-dahan. Ang pamamaga sa lalamunan bumababa, ang ubo humuhupa, lumakas ang depensa ng katawan. Mas handa na siyang lumaban. Simple lang. 5 sangkap, 13 minutes, at nararamdaman ng katawan ang pagbabago. I-follow mo ako para sa ganito pang mga tips na tumutulong sa katawan mo.